ay naghuhugas ako ng plato. Ito guys, pinagkainan natin. Tapos, ayan, madali lang yan kasi madali lang yan kasi hindi ako matutumba dahil matibay itong ginawa ni Daddy. Opo. Kasi si Daddy kasi magaling maggawa nito. Kasi hindi mahuhulog ako. Ayan, ilagay na natin sa lababo. Ayan, yung kutsara naman eh. Ang laki naman tong kutsara. Paminsan-minsan lamang hindi. Ayan. Hugas. Ay, baliktad eh. Habang wala pa si Mami, nang iintay ako ng mga netizens kasi ang tagal na ng mga netizens. Oo, kasi